Ang bagal. Lalakas ng mga taga Baguio, pinapatag ang ahon. What's up mga karonda? This is Kay Paris, ang siklistang Pilipina ng Pangasinan for today's ride. Oops, umaahon po tayo at this moment. So, ahon yung pupuntahan natin ngayon. Pupunta tayo sa Binga Dam, isa ito sa cyclist attraction dito sa Benguet Province. Itogon Benguet na pala siya, hindi siya Baguio City ha. Nag-start po kami sa Pacdal Circle from Baguio City going to Itogon Benguet. So tara, samahan mo kaming umahon at lumusong sa ride natin today. And syempre, pag di ka pa nakasubscribe, subscribe ka muna and don't skip ad para help na din sa channel natin. God bless! Bridal shower. This is the peak, guys. Nandito kami ngayon. Ito yung mahirap pag nag-ride ka sa Baguio. Sobrang hingang kainipis ng hangin. Grabe. Grabe mag-ensayo dito. Habol na habol. Sipon na ako sa lamig. Ang lamig. Grabe. Parang ako nabe-brain freeze. Tapos ang bibilis pa nila. Nahuli na naman. May Navy tayong kasama. Oh. Grabe. Lakas nila mga taga Baguio. Nanggaling pala tayo sa Baguio City mga karonda and rurutahin natin ang Binga Dam, 1,500 elevation gain at 55 kilometers back and forth. Kaya tara, samahan nyo kami mga karonda. Meron din pala akong vlog before na hanggang Arteos store lang tayo, pero yung ruta natin ngayon is dediretso pa papuntang Binga Dam. Sisipon ako. Oh no! Pero okay na? Yung bike? Okay na. Guys, nandito na tayo sa Arteos. Yan, masarap yung kape nila dito. Hello po, morning. Yan, bali second time na po natin pumunta dito kasi nung first na punta natin, nag-solo ride po tayo papuntang Baguio. Tapos ngayon po, second time. Kaya magkape muna tayo dito. Mga taga Baguio. Opo. Shout out! Kape tayo. Ito ang pinagmamalaki ng Arco. Sobrang sarap ng drinks nila dito mga karonda kasi fresh na and brewed coffee. And syempre may paborito rin tayong chocolate drink. Dito talaga yung bikers din or tambayan ng mga siklista kasi nga naman ang ganda ng ruta nila. Iba-iba din kasi maraming ahon dito. Sasali ka sa race? Hindi ko po sure. Kayo po? Hindi, may discipleship. Ay, ito. Lalakas ng mga taga Baguio, pinapatag ang ahon. Oh. Pinapatag ang ahon. Humps lang nila, humps. Ngayon, pagod na ako. Ay. Hanggang mo diretso nga bumaba, baka diretso nga bumaba. Sa barangay pa. Basta makita mo dyan junction to. At sa barangay hall. Wala sa barangay hall. Paray ka, diretso day dyan. Mga 5.6. So day starting. Tanong ay makwayo, di jay Ha, naka na akong kape. Ang dami-dami na. Hindi ko alam kung ano to eh. Long ride or wrong ride. Budol. Oh no! Budol na ito. Budol yun, sige. Pang 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pang-anim. 6 coffee lang. 6 coffee. No breakfast. Let's go to the dam. Walang signal dito. Walang signal. Shout out Black Mamba PH for our amazing drink. May isa lang.
Tara na! So, dito po yung ruta natin. What's up? Ano, daligan lang po kami. Let's go to the dam. Hindi pa kayo nakalagpas dito, no? Di pa. Si Dwayne nakalagpas na po siya. Sabi, tara na guys. So, punta tayo ng dam. Unidentified pa kung saan yung dam. Baka yung ano lang, yung San Roque Dam pala. Pababa na. San Manuel mas Dam. malayo eh. Ay, may daan po doon. Yes. Sama natin si Doc. Shout out, Doc. Hi! Hello, hello! Sa mga viewers ni Gay. At saka shout out sa mga bike freaks and 2600. Team 2600 pala. Hello, mga Team Dito Baguios. kami sa Ambuklaw Road. Ay, Papunta Ambuklaw sa Road. Binga. Actually, practice ground namin. Wow. Ito. Practice ground pa lang to. Practice ground to. Training ground, na. Ground niya yung ruta sa May 8. May 8. Sama kayo. Sama kayo. Tama po kayo, Doc. Sama kayo, di ba? Sama si Gay. Come on. Hindi ka, Doc. Local ko, no? Malakas ng mga taga Baguio. Ano yung mga inahaahon nila? Kiyatan lahat yan. Kung papansin nyo guys, puro lusong na yung ruta namin kasi papunta ka pero pag pabalik, yun yung mahirap at hakunin mo. Hirap lang. Sila lang ang batak. May heavy gear. Naka-heavy gear. So, maahon po tayo ng 12 lamang. Ang bagal. Ano ba yan? Ang bagal ko. Batak, Doc! Ito na yung Binga Dam. Binga Dam. Pahinga mood. Pababa na to. Dito na. Dire-diretsong lusong. Tapos pagpabalik ahon. Oh no! Bang! Ay, grabe. Pagod. Mainit na din. Summer na. So, kilometer 15. Time check, 8:15. Ito na kami sa may Ambuklaw Road. At di namin alam kung saan ang aming ruta. Binga Dam or Ambuklaw Dam. Wala na. Tara! Sobrang ganda ng daan dito. Malamig yung klima. Malamig yung klima pero nakakapagod kasi puro ahon. Ganda mag-ensayo. Ganda ng daan. Shout out Team TCG! TCG ka ba? Opo. TCG rin ako na ano eh, nabili ko. Maganda po na. Maganda, komportable, tsaka hindi siya mainit Oo. and mabilis mag-dry. Yun. Lusong na tayo. Ito ang Kalbaryo. Lulusong ka papunta sa ruta tapos sa aon ka pa uwi. Pagod. Morning! Woo! Turn right, turn left. Turn right anytime. Turn right. Right, right. Turn right anytime. Kung nag-enjoy ka na sa lusong, tapos aahunin mo pabalik. Mag-bike. Sarap mag-bike sa lusong. Grabe, yung ang ganda-ganda, nag-enjoy ka na sa pababa, pero iniisip mo yung ahon mamaya.
It's assault. Assault. Sa pababa. Oo nga eh. Pero sa ahon, ay! Loko na. So, magpapahinga muna tayo dito kasi ang ganda ng view. So, saan kaya tayo ruruta? Binga Dam or Amboklaw Dam? Kasi ang Binga Dam mauna, tapos Amboklaw, tapos San Roque Dam, di ba po? Kaya medyo Unless na gusto nyo magbinga. Ampo. Tapos, kung malakas pa, Mag-Amboklaw. mag-ambuklaw. Kung malakas pa, San Roque, charot. Siguro less, mga 1 kilometer junction na eh. Oh. Yung junction going to Adonot, going to Adonot. Ambuklaw. Opo. Tapos, yung going right is to Binga. Oh. Yon. So, malapit na tayo sa Binga Dam. Ito po yung Binga Dam na sinasabi nila. Yan. Sikat yan, guys. Kasi, as in, pinupunta ng mga siklista kasi maganda nga naman yung ruta dito. So, dito po yung ruta natin. Kung titignan nyo, ayan yun. Ruta pa yan hanggang doon, pababa. So, tara na. Palusong papunta, pero ahon tayo pa uwi. Kaya medyo nakakalawit na dila yun. Kaya tara, drink. Dapat stay hydrated ka, always. Woo, let's go! Binga Dam! Ito. Ganda dito. As in! Woo! Rock formation. Dami nang umaahon kasi ang daming nagbabike dito ng mga taga Baguio. As in, insinado talaga sila. Morning! So, kaya hintayin natin yung camaraderie as a cyclist na mag-good morning, mag-greet, and syempre, support na rin natin yung ibang mga cyclista. Na-motivate sila. Go for gold. Go on. Tara. So, mga karandan, dito na tayo sa Binga Dam. So, yun po yung gate nila. Syempre, hydroelectric power plant to. Kaya, yan source ng electricity. FYI, sa buong Luzon, isa rin to sa source ng electricity natin. And yun, guys. Tapos, kasama niya yung Amboklaw, tsaka yung San Roque Dam. So, ito po yung Binga Dam. Yun. Wow, ganda. Water reservoir. Bawal pumasok eh. Pero pwedeng mag-picture. Ganda. This is the Binga Dam, operational since 1960. It utilizes the Agno River, the largest river in Luzon. This dam is located 91 kilometers east of Baguio City in Benguet. Yan. So mga karandan, dito na tayo sa Binga Dam. So makikita nyo po dito sa aking likuran. Yan. Yan. Binga Dam na yan. Hindi pa namin sure kung magpapa-Amboklaw Road pa kami kasi medyo nakakapagod na yung ruta. Lumusong ka. Buti sana kung lusong pa uwi. Pero lusong papunta, pa uwi ahon. Mas nakakapagod yun. Hirap na recovery. Open na kinano. May kagaytay ka. Vlog up. Tara na. Ahon na tayo. Bakit kayo sa race? Opo. May race pala dito, guys. Sa May 8, dito yung starting point, Binga Dam. Tapos ang end point, doon sa may view deck ng Binga Dam. So, stop tayo mamaya din doon. Kasi magpipicture. Alright, time trial. Mga nag-ensayo. Time trial, ako ay magko-coverage lamang. Tingnan natin kung anong gagamit. Come on.
Grabe. 11 kilometers going to the finish line. Let's go. Ang Kalbaryo sa Ahon. Tayo ay uusad lamang siguro ng mga 5, 6, 7, gano'n. Or minsan nagko-4 pa nga kung sobrang tarik. Pero bahala na. Ang importante makausad at hindi nagtutulak. Kasi pag umaahon ka mga karonda, kailangan malaki yung patience mo. Anong dapat may patience ka. Kasi kung wala kang patience, wala. Hindi ka magtutulak ka, ganun. Hindi ka mainsaya, hindi ka mag-improve as a cyclist, diba? So, padyakan natin yung bike natin. Hindi yung tinutulak. Tara! Let's go, ahon! Ito na talaga ang Kalbaryo, ang ahon, pabalik. Tignan nyo naman, ang ganda pa rin ng view dito. Ayun o. Yun yung dam. Overlooking pa rin siya dito. Naman naman yung dam mga karanda, ang ganda. Picture tayo dito. Grabe, grabe. Hindi ko akalain na may dam pa pala dito. Bandang Benguet province. Kasi 'di ba, bundok siya. Tapos ang dami palang dam dito. Actually, mas malayo pa yung isa, yung Amboklao Dam. Mga 35 kilometers from Mines View. So hanggang dito lang muna tayo sa Binga Dam. Ganda ng view. And actually, may mga tilapia pa nga dyan eh. May mga nagbebenta. Yan oh. Ganda oh. Kunat ng ahon dito sa Itogon. Oh no! Guys, tignan nyo dito banda sa left side ko. Ginawa na ng spalto yung bundok na side dito kasi maraming fallen debris. So, for safety na rin, ginagawang spalto. Actually, maraming blind curves dito. Kaya kailangan doble ingat ka. Lalo na sa downhill. Kasi palusong eh. Guys, recover muna tayo dito sa tindahan. Medyo malayo pa. Grabe yung inahon namin. Nauna na yung kasama ko syempre. Nahuli na ako. Pero mga 2 kilometers na rin naman daw papuntang Arteos store. Yun sa pinagkapya natin. Grabe. Lahat ng legs ko. Ang dami nag-like ko. Grabe. Nagutom ako dun na. Ba talaga pag ahon, tas ang init, tas ang tarik-tarik na ahon, tas wala pang recovery. Bang! Tara ulit mga karonda, let's go! Buti na lang may recovery ngayon. Papuntang Arteos store na tayo mga karonda. Tara. Grabe. Ahon pa rin tayo mga karonda hanggang paakyat ng view deck. Mas ang recovery natin mamaya papapa ng Pakdal Circle. So yun, nag-iisa ulit ako at wala na yung mga kasama ko. Nalakas sila eh. Na. So mga karanda, gusto ko lang i-share sa inyo yung journey ko for today. Yun. Realizing that life is sometimes unfair and life is too short to give up, diba? I hope na we will never give up on the things that we are aiming for. For example,
like in cycling, we're aiming for our goal to have increase in endurance or increase in power, but then nag-give up ka, diba? So it's useless. I hope na you would have the thrive on going on to life despite of the challenges, because forward is forward, no matter how small or big it is. Gain is gain, diba? So yun. So yun na mga karonda, pauwi na tayo. And yeah, mamaya uwi na rin kami ang Pangasinan. Whew! Grabe, nakapagod. So yun, thank you guys for watching my vlog. I hope to see you again my next ride. Like, share, comment, subscribe, and click the notification bell button for more tips ng videos ko. God bless!